Ito na yung main dam. Maupo ka doon si Sir Banjo. Main dam. So, dito na kami sa main dam. Ano yan? Napakalinis nung puno niya. Ano din, hindi pa yan kasi nagbabakbak. Oo. Ganyang kalinis pag hindi pa nagbabakbak. Oh, wag kang tumapon. Parang semento daw. Ano? Or baka natapos na siyang nagbakbak. Oo nga, ang kinis. Hindi ko alam. Paper, anong mga yan eh. Paper tree daw. O, kasi nagsashampoo siguro. Nag-rinser siguro. Sabon niya kaya hindi maggamit. Nagbalit-galit. Kahit saan meron na. May daanan. Hindi na ako naman. Late ba kayo? Umalis. Natanggalan sa picture. Wonder kahit tayo. Yung sa baba, oh may park. Punta ka doon, picturean kita. Mag-picture doon sa ano na puno na yun na natutumba. Hindi bato-bato. Kaya na walang gaandir. Ay doon, kung pumunta tayo doon. Ayo! Nagagandahan siya sa mga pinsan niya. Pag malamig lang siguro bilang lumalabas. Ito yung hinablot niya. Oo. Mainit. Mapupuntahan na namin yung uwang ang taas. Magpahinga muna tayo. Kaya pala ang taas nun. Ang taas. Sana yung taas nun. Yun ang aakyatin namin. Para makapunta kami sa. Kaya pala tayo hinihingal na kasi. Mataas na pala. Mataas na pala yung aming nilalakaran. Pagbalik naman mag-friend-friend. Okay lang. Experience. Sige, magsalita ka. Ang hindi maayos.
magaling ang kasama ko. Hindi siya napapagod. Ala. Galing ng aking kasama. Sa baba. Huminga muna tayo. Baka di ka ba huminga? Grabe naman. Wala kasing laman kaya. Walang laman. Kaya magaan yung katawan. At ano, o tingnan nyo dyan, taas na namin, oh. Wow. Ito na yung view. Tingnan ka na. Kasawakan na. Wala ka na matulog. Ito yung ano. Yung dam. Hindi yung dam. Hindi, ayan. Hindi pa daw. Pero showbiz. Very nice. Taas na kasi natin ah. Pababa naman dito. Ito sinasalubong kami na. Bakit may sasakyan dito sa bundok ko? Okay. Mahaba-haba ulit yung ating. Mahaba-haba ulit yung dito. Kalsada na to. Malapit-lapit na kami sa dam. Wilson Trail. Ito. Yan. Kunting tiis pa, Sister Banji. Kunting ano pa siguro. Push. Di bali, nag-enjoy naman tayo sa mga magagandang ano. Huli ng ibon. Ano magandang alagahan. Nakarating na kami sa kabilang banger. Magduwet na naman kami dito. Kasi dalawa lang kami. Magduwet. Dalawa. Na kami sa tukto. Malapit na uuwi. Malapit na sumuko. Malapit na kami sumuko. Eh bakit ang layo-layo? Ang ganda
Nag-picnic siguro sila. Nag-picnic. Ay, aso! Dalang aso! Kala namin baon aso. Kaya nga nung dami naman namin kasama, oh. Daming gustong mag-vlog eh. Maki-join. Yan ang maganda yung ginagawa ng babae si Steven. May krus-krus pa. Para hindi nakakapagod. Yan. Ganyan. Oh. Kasi hindi ka nag-i-straight na maakit. Yan. Ganda pa. Dito na siguro. Dito na kami sa tuktok. Ha? Sa taas na kami. Siguro. Viewing point. Viewing point. Sir Banji, dito siguro. Viewing point. Diyan. Kasi may ano doon, oh. Ocean Moon main dam. Pero dito may viewing point. Dito yung doon siguro. Punta nga tayo doon. Kung ano ang mayroon dito. Kasi first time naman namin pumunta. May araw naman doon eh. Nagsasabi daw ang viewing point. So, let's see. Nakakapagod lang talaga. Hello. Ang tao dito. Kasama naman tayo sa loob. Mga baboy. Di ba may baboy damo kamo dito? Daming paro-paro. Paro-paro. Paro-paro, G. Ay, oo. Lulok. Tama. Ito na yung nakikita namin kanina. At ang liwanag. Right. Pwede ka matulog dyan, dear. Yan, oh, may tarapalo dyan. Bayot. Dito na kami. Taas. Liwanag ng sikat ng araw. Ano kayo meron dyan? Sa baba na ito. May bababa doon na daan. Pero
baba pa doon. Doon na kami galing sa kabila. You wanna go down there? Ang bata kasi. Ja, dit is gedaan, dat laatste wel. Dito na kami sa taas. Kasi pa yung aking kasama. Nice experience though. Pero ewan ko kung mauungan ko na mga tuhod mo. Ano? Lockdown na naman, mag-duet na naman tayo ba? Mag-lockdown daw kami mamaya.